Yan. Welcome back to our channel. It's me again, Ana and Minami-san. Ayan guys, in today's video guys ay mag-unboxing tayo guys ng aming napamiling gamit sa bahay na murang-mura guys. Presyong pang divisoria. Miss, pwedeng patry nung sampayan, yung nandoon. Nandun sa gilid, yung rack, laundry rack. Nandun sa gilid na. Yan. May sample ba kayo? Magkano naman ito? Very 1499. 1.4, almost same price. Oh no! Parehas lang. Same. Ah, same. Already it is. This is better. It's better. This one na lang. Ito na lang, kuya. Sige po, ako na lang kumagawa. Yung nabili namin bumili kami ng dalawang kawali. Ayan guys, yung isa medyo maliit, 22 na 22 22 centimeter, 259 pesos ito guys. Yan. So matibay na rin siya, mabigat.
Ayan. Tapos ito, medyo malaking konti. 24 centimeter. Then guys, ano siya? 279. Kunti lang ang difference. Ito, 259. Ito, 279. Tapos, bumili din ako ng hanger guys. Kasi wala na kaming hanger na uubos. Isang dosena, 45 pesos lang. Murang-mura guys. Yan, matibay. Matibay siya, hindi yung sobrang nipis. Tsaka malaki. Tapos, bumili din kami guys ng ito, sampayan. Ano man tawag nito? Laundry rack. Ayan guys. Ganyan siya. Ay, kabayo. Sobrang laki. Ayan. So, bubuksan natin guys. Papakita ko lang sa inyo yung lawak niya. So, sobrang laki niya guys. This is better. Oh, so I told you. And, thick. Makapal siya guys. Makapal. Tapos, hindi siya yung uuga-uga masyado. Kaya ito yung napili ko. Medyo, ano siya, ang dami nyo nang maisampay dito. Ayan. Tapos, pwede kayong magsampay dito sa taas. Ayan, pag may mga pantalon kayo or makahabang gamit, pwede dito. Tapos yung lock niya dito, makapal siya guys, matibay. Tapos dito may pangsangga, ayan. Tapos dito matibay siya, hindi siya yung natatanggal. Tapos meron din dito sa baba, ganyan siya. Mga towel-towel, pwede isampay dyan. Tapos dito. So, nagustuhan ko to guys kasi tama yung laki niya. Hindi masyadong maliit. Pag medyo marami-rami kayong mga nilalabhan, kasyang-kasya guys. Tapos, ayan. Ang gusto ko dito kasi may siya. Ganyan siya sa taas. So, foldable siya. Kaya, pwede mo siyang madali lang siyang iligpit or itabi. Tapos guys, ang price nito is 1,500. Ito yung napili ko kasi matibay. Mayroong doong mura, mayroong 750, ganun. Pero yung mga line niyang ganito. Tapos madali lang siyang iligpit guys. Iligpit ko na siya. Ganito lang ang pagligpit. Yan. Baba lang natin yung tukod. Tapos ito. Tapos may tukod din siya kasi sa gitna. Tukod dito sa gilid. Yan. Ganyan guys. Tapos, ito, hihilahin mo lang siya pataas. Madali lang siyang i-bend. Tapos ito, luagan natin. Ayan siya guys. Yan. Dito mo lang siya sikipan. Tapos, ganyan lang. Sunod naman guys ay ito. Ayan guys, ito yon. Sira na kasi yung namin, yung stove. Kaya bumili kami ng another reserve. Ganito siya guys. Ang brand niya ay yan, ito. Ganito yung napili namin guys na stove kasi ang tinitignan namin yung burner na medyo heavy duty siya. Ito heavy duty kasi siya. Ganito siya. Tapos yung ito niya, tawag nito pang sahod ng stainless. Super bigat siya. Tapos heavy duty. Stainless yung frame niya guys, tapos yung tray, ito yung kabila. Yan. Mabigat. Ito yung gusto ko, medyo mabigat. Tapos din siya guys, low gas consumption. Ayan, kumbaga
makakatipid kayo ng gas nito. Heavy cast iron burner. Tempered glass. Extra 7 mm. Yan, yung kapal niya. Extra heat. Tempered glass. Ayan. Oh, ang price niya guys is 1,800. Yan, medyo may kamahalan din siya, pero kung sa quality naman, good quality naman siya guys. Yan. Yung pihitan niya guys. Yan. So, good quality siya. Okay na siya sa price na 1,800 guys. Yung pangalawa guys, dalawa yung binili namin. Kasi parehong may problema na yung dalawa naming yung lumang stove. Parehong may problema na silang dalawa. Kaya, bumili na kami ng dalawa na rin. Ayan guys. Parehas lang ang brand nila guys. Ang pagkakaiba lang nito, mas cheaper ito ng konti doon. Ano lang to? 1,200. Yung nauna, 1,800 guys. Ito, cheaper ng konti. Ito naman yung isa guys. Ganun din. Parehas lang sila ng brand. Tapos, 7 mm extra heat resistant tempered glass din siya guys. Tapos, stainless heavy duty. Stainless frame and tray. Ayan. Makapal siya guys, mabigat. Tapos ito, stainless din. Tapos ito. Tapos itong burner niya guys, ang kaibahan dun sa isa, yung isa, malakas ang apoy. Ito, hindi ganun ka heavy duty yung apoy niya. Tapos, ano din siya, low gas consumption din. Mas makakatipid din tayo sa gas. Ang difference lang niya, yun nga, yung burner niya, hindi siya masyadong heavy duty yung apoy niya. Tapos, medyo maliit siya ng konti. Thank you for watching guys. I hope you enjoy watching our video. Please don't forget to subscribe guys. And like, comment, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod naming video. Bye! See ya! God bless!